Yo, what's up? Good morning mga Lodi. Ayan, today is Sunday. So, Sunday is motorcycle day. Ayan, upgrade lang tayo ng konti. Palitan natin yung handlebar. Palitan natin ng mas mababa. So, ang gagamitin ko mga idol ay pang Raider J 110. Yan. Mas mababa siya kumpara sa stock ng Raider 150. Yan. So, yung iba ginagamit nila RS 125. Pwede naman yun. So sa akin kasi gusto ko, magagamit ko pa rin yung butas dito. So yan o. Pasok yan siya. So mas mababa siya ng siguro mga 1.5 inch. Yan. Tapos papalit din tayo ng ignition switch. Ito ano lang, MTR anti-theft. Kasi mahirap maghanap nung sa first gen, tsaka mahal. So papalitan natin to kasi hindi siya bagay dito sa T-post. So ayan, alloy T-post natin, TRC. Tapos kagabi na inip na ako, kinabit ko na yung front fender. So in-upgrade lang natin ng konti. Ayan. Kasi ito yung dati natin, maigsi. So sabi ng gumawa, parang mas gusto niyang gumawa ng bago. Ayan. Papa Kevin, si Gnos, si Kevin J. Reyes sa Facebook. Yan, siya yung gumagawa nito, tumatabas. At syempre yung paint natin kay Boss Al ng Pro Cab. Yan. So ito yung dati, maigsi. Yan, maigsi siya ng konti compared dito sa bago. So parang mas proportion yung mahaba. Kasi mahaba yung motor natin sa likod. So humaba na yung tapaludo. Yan, okay na. So yun yung pipe natin, naka-medyas. So yun, palitan natin mga idol. Tapos tingnan natin kung babagay mamaya. Alright, let's go. So unahin na natin mga idol yung handlebar. So tatanggalin muna natin tong mga nakakabit na accessories. So itong Takigawa, wala pa tayong vlog nito. Pag may host na lang mga idol, bago ko ipakita. Sila. So pwede natin tanggalin to. Right. So yan mga idol yung diferensya nila. So ito mga idol yung diferensya nilang dalawa. Yan. Kita nyo ba? Yan. So yan yung diferensya nilang dalawa. So bumaba tayo ng konti. So which is okay na yun. Kasi pag sobrang baba, mahirap ng drivean. Alright. So, try natin itong bago. Kasi sabi nung ibang nakatry, malaki daw yung butas. So,
So malaki siya, konting-konti lang naman. So ito mga idol yung sinasabi nila. Ayan o, maluwag. Maluwag siya kumpara dun sa stock ni Raider. Ito yung stock ni Raider. Ayan, 0-0 siya. So ito medyo maluwag. So palamanan lang natin ng kahit siguro ano lang, coke in can. Coke in can, pwede na yan. So hanap muna ako mga idol. Alright, so dahil kailangan natin ng coke in can, yes sir. San Miguel, baka naman. Sarap. So gagawa lang tayo ng mga strips galing dito. So siya yung pinaka magiging spacer natin. So malambot lang naman yan, kaya na ng gunting. So syempre, i-try natin kung umubra. Ganyan lang yan, palaman. Pero mukhang kailangan ko pang ibaba yung telescopic natin kasi mataas siya. Makapal na masyado. Yun no. So saktong-sakto mga idol. So kailangan ko lang ibaba ito. So, okay na yan kahit may play ng konti. So, may bolt naman tayo dito. So ibababa ko muna yung telescopic natin. So papantayin lang natin siya mga idol. Yan, gaya lang dati. Mamaya natin higpitan lahat. Kabila muna. Ayan, kusa na siyang pumantay. Yun, ganda niya. Saktong pagkalorize lang. Natin kung pantay. Alright.
Ayan. Tapos yung ito. Hintay lang. Uy. Tumigas na. Visit. Parang naipit siya ng handlebar. Lagyan natin yung konti. Yan. So yan yung goal. That's the goal. Alright. So yan siya mga idol. So balik na natin yung mga tinanggal natin kanina. So hindi ko na i-video. Babalik lang naman eh. So pakita ko mamaya ha mga idol. Balik lang natin yan. Yung mga pinantanggal natin. Mga preno switch. So tingnan natin kung bagay. Alright. So yan siya mga idol. So ang atin pong low rise handlebar. Yan. So saktong taas lang. So mamaya pakita ko naman sa inyo pagka dun tayo sa labas. Yan. So bumaba talaga siya pero konti lang naman. So pwede natin itong ikabit yung susian. So para makabit ito, tanggalin muna natin yung cowling. Ito na yung switch natin mga idol. So meron lang tayong wiring. Ito yung dalawang orange, ililipat lang natin dito kasi dito yan sa ignition switch ng Honeywell natin. So unplug lang natin, tapos i-rewire ko lang. So ito na yung luma. At ito yung bago. So unbox natin. So ito yung sa upuan. Tapos ito yung susi niya mga idol, anti-theft. Yan siya, anti-theft. Tapos ito yung mismong switch. Yan, anti-theft din syempre. So same lang yan sila ng stock. Ito, parehas lang. Yan siya. So, mukhang baliktad. Mukhang baliktad to. Ilipat ko na lang ito dito. Lilipat ko na lang sa green. Itong sa white na yan. Ayan na mga idol. Nilipat ko lang. Yung red sa red pa din. Itong orange, tapos yung orange ng kabila dito sa Honeywell switch. So yan na siya, ikakabit na lang natin. Natapos na tayo mga idol dun sa harapan. So yan na yung ignition switch natin na bago. So mas bagay siya sa first gen. Yan. So ngayon, ikabit naman natin tong sa likod. Yan. So tinanggal ko na yung back cover para mas mabilis. So balikan ko na lang kayo mga idol pag naikabit na. Madali lang naman yan. Ito lang, oh, bubunutin mo lang tong lock.
Yun. Bunutin mo lang yun. Tanggalin mo yung itong cable. Salpak na to. Alright? So, balikan ko yung mga idol. Montage tayo. Alright, so salamat mga idol sa mga nakapanood hanggang dulo. Maraming salamat. Ayan. Alright. Anti-tap, low right handlebar. Ingat po. Ingat mga idol. Peace out.